Gusto kong magluto ng adobo. Pero kulang na yung bawang natin. Kaya maghanap muna tayo sa labas. May problema tayo. Ginagawa pala yung daan dito. Nandoon kasi sa dulo yung bilihan ng bawang. Kaya kailangan nating tawirin yan. Lang, lapit na. Lapit na. Eh, magkano bawang? Bili na ako. Ang layo ng inigot ko para dito. Pero magluluto na ako. Ang adobo, kailangan balanse ang asim, alat at linamnam. Paano natin gagawin yon? Kailangan ng suka para sa asim, toyo para sa alat, para sa linamnam at aroma, kailangan mo ng karne, saka bawang. Kompleto na, magbalat na tayo. Meron akong nakalimutang ilagay. Buti na lang meron pa ako. Buti naalala ko yung laurel. Kasi nagbibigay yun ng aroma at lasa na bagay sa bawang para lalong sumarap yung adobo. Balanse na yung alat tsaka asim. Malinamnam na rin. Tapos, tikman natin kung malambot na. Sarap siya. Parang atay lang din yung lasa niya. Luto na to, pero may sobra akong bawang. Anong gagawin ko? May sobra pa tayo. Isaw. Malinis na to. Napakuluan na din. So, pwede kong lutuin dito yan. Ililipat ko to para tipid yung hugasin ko. Sarap na yan. Sarap na. Luto na pareho. Basta kapag adobo, tandaan nyo, balanse yung asim, alat, tsaka linamnam. Kailangan ko ng magsaing.